Good morning, guys! Happy Saturday! Tumakas na naman si Chris Pulo. Wala na naman, oh. Mas 8 na pala. Good morning, Glutin! Good morning! Poknat! Meron pala yan si Poknat nung isang araw pa ata. Last vaccine niya, di ko pa nadala. So, anytime na lang. Pero kailangan ma-vaccine siya para complete nga yung sessions niya. Ayun, yung hinol ko kagabi. Hindi ko na inaayos. Hindi ko na naayos. Sobrang pagod talaga, guys. Okay. Ano ba? Ang ating gagawin today, hakot-hakot na naman. Kailan na dadalhin ko sila si Tita J doon, si Sel, tapos si Jackie. After lunch, para tulungan ako maglinis. Isin ko yung yung floor, tapos papa-floor wax para lumiwanag. Galit na galit talaga si Daddy kahapon. Natutulog na ako, ginising pa ako kasi yung katana. Nakialaman nung Hindi ko alam kung yung pinsan ko, yung bayak ko, yung isa pa nilang kasama. Kasi sabi ni Ate Remy, 3 daw sila nandun, nagpipintura. So, ayun nga, may pintura yung handle, tapos yung pinaka-blade niya is parang pinukpok sa something. Kasi mafe-feel mo na may rough na siya. So, or parang naitusok yata sa parang naitusok sa tumama sa floor. Patrick kagabi nililinis niya yung katana. So, ayun. And excited ako mamili pa, guys, ng mga pang decorate. Gusto ko mga fresh mga plants, mga indoor plants, lalo na doon sa veranda. Tapos dito sa sala mismo. So, may fresh plants. Si Mama ang magaling dyan, mga indoor plants. So, yun ba, pumunta kami sa Cartimar. And ano pa. Yung aim ko talaga makalipat is siguro mga after Holy Week na, kasi ang aga naman kung iiwan namin agad to. 30 pa yung namin, last day namin dito. Siguro after ng Holy Week, kasi okay dito sila Groot, kahit na naiiwanan ako gawa ng wala nang dito, wala nang kasama sa kabila. So, yun, paggalagala na lang sila dito. And pupunta pa kami Nueva Ecija na yung Holy Week. Hello, Grootine! Gusto ko talaga, guys, iwan si Maggie. Kasi namimiss ko na yung baby girl ko, eh. Iwan ko kaya siya. Sama ko sana sa apartment na. Oo. Iwan ko na lang si Maggie. Kasi sweet yun, eh. Kaso baka mag-away naman sila ni Groot. Kaya, titignan ko si Groot. Dided mo lang ako. Titingin siya sa akin. Tapos pag tinignan ko, babawi lang tingin. Arte. Anyway, mapagsaing na nga. Parang pagkain na sila Groot ay. Bumili na ako ng mga guys, panglinis, dustpan, wala. Ay, ito, saan kaya ginagamit pala dito. Wait lang. Kuya, may dustpan kayo dito? Dustpan. Hi guys! Hi guys! Gwapo naman yan, nakahut ka. Alam nyo guys, lumindol. Nakatakot. 2 beses lumindol. Pinapatakbo na ni Mama sila sa may hagdan, para just in case pagbabaan yung mga tao dito. Makalabas agad ang mga babies. Ano po? Abaga. Pray tayo lagi, no? Na hindi man lindol, no? Pray. Opo. Yapo. Ay! Paano yan, eh? Ay, grabe. Ay, grabe. Guwapo. Guwapo. Sinong guwapo? Who's guwapo? Who's guwapo? Who's guwapo? Putlagis.
Ito naman si Malaganda. Malaganda, malaganda, malaganda. Malaganda, malaganda, malaganda. Strong ah, strong, strong. Strong, baby, strong. Strong. Dali na. Strong na. Strong. Paano patayin mo dali para mag-strong siya? Strong na. Strong, baby. Strong na, dali. Strong. Strong na. Strong. Strong. Gusto ko mag-strong ka. Daddy, daddy, dadin, di daddy, dadan. Daddy, daddy, dadin, di daddy, dadan. Strong. Si Ukash. Strong, Ukash. Strong, Ukash. Ah! 1, 2, 3 na lang. 1, 2, 3, smile! Strong, baby! Strong na yan ba? Strong, baby. Strong! Nakakatawa yan guys, palagi strong yun, ang gigigil talaga siya eh. Strong na, strong! Nahilo ako. Kami Cartimar guys. Wala kami mga halaman. I'm with Inang Reyna. Ay, nandun na sila Jackie sa apartment. Iniwan na namin. Ito, nyug. Cute. Joke lang. Indoor. Indoor, indoor. Ayan guys, pang center table. Pinaano na ni mama. Dipat. Dipat or ripat? Whatever. Tsaka palmera para sa veranda. And then meron dun, anong tawag dun may? Fortune plant? Fortune plant para sa ano, may sala, sa may pinto. Excited na si mama sa halamanan niya sa probinsya. Ako naman! With the touch of mother is... Ay, nang Reyna. Hilig niya tayo sa halaman. Ayan, nakabit na. Ay, ba't na gano'n de? Yung sa kabila. Ano? Lumundo. Nakalundoy ka. Ganyan talaga yan. Pwede gano'n mo na lang din yun para pantay. Or ito, ano mo. Push mo paano. Ganyan talaga yan. Hindi siya pantay. Pababa siya. Tignan mo. Kwarto ni Chris. Madilim. Ayun. Dito brown. Ay, dilim. Paliwanagin mo naman. Basta. Pag maliwanag guys. Yun. Maliwanag. Ayusin lang nila. Tatakpan na yung aircon. Short ka pa rin sila. Hindi pa rin umabot yan. Ay, tindihan matubig. Tindihan mo. Ay, mo dyan. Ay, siya kaya tayo ng ikaw. Yan. Kuning malugyan. Dito din mag-goon. Di man. Magaan sa naman ka. Tindihan mo din. Tanangin mo. Yan. Buto na din. Yan. Diretso mo dyan sa forman yan. Okay. Ayan, may pumuna din. Pagod. Ha? Ako bala. Tapos sa kwarto. Bukas na lang siguro namin ituloy. Ayan. Hihi. Ayan, may ano na eh. May bukas ng bintana. Oh, di ba? May papasok ng ano. Liwanag sa dilim. Hihi. Tapos, eto may nagsuggest sa inyo na tanggalin yung blinds. Pwede. Lagyan ko na lang din siya ng kortina na. Para maganda. Ayan lang. Ayan yung halaman. Palmera. Excited na ako para dito guys. Ayun pala, papatanggal ko yun eh. Yung nasa taas. Para lagyan ko siya ng... basta. So, ayun lang. Unti-unti na. Unti-unti na. Ano, kaya me? Takpan na lang tayo. Okay. Vicky! Vicky! Ayan na guys, nalatag na namin yung carpet. Ganda ng carpet no, nakakatuwa. Lumutang nga siya sana sa green. Ayan, TV na lang.
Tapos, tinanggal namin yung ano, ayan, dito yung kasi dati, ref ilalagay ko dito. Tapos, ano, dining. Ito yung dining namin. Bibili ako ng anima na, 6-seater. Yun. Tapos, talagay pa kami doon ni mama ng, ng halaman. Ayan, para, more on halaman buhay. Diba? Gandara. Nakatulog na si BKO. Dahil pa namin i-unpack. Baka dito pa kami next week. Ganda! Yan, si mama pumili ng halaman eh. Excited na ako lumipat. Tulog na. Palaspas na pala bukas guys. So, Palm Sunday. Ayan, maganda yan. Tanongin mo magkano yan, Jackie. Ay. Para lang naman Okay ba? Ay, maganda nga yun. Bali tayo. Wala. Walang bantay. Ito na nga lang. Magkano kuya? 25 ho. Sige po. 25? Pengi 4 po. Nakauwi na kami guys. Kumain na lang din kami sa taxi house. Ha? Lamigo. Yan, dalawa na yan. Ayan. Sige, the rest. Doon lang yan sa apartment natin. Banatan. Yes! Wait lang, baby! Wait lang naman, pug natin. Ay! No, no, no. Binilan ko na lang din sila ng Binili pa ni daddy. Ayan. Build. Lempo. Ayun. Tapos ito para tomorrow nila. Hindi na ako magluluto. Ayan. Oo. Gagamitin ko yan. Hey guys. 99.9% yayo. Puro. From Cuba. Right? Matokang tayo niyan, daddy. 5 million na key. Gagi. Ayun. Pero tag-isang rice lang sila. Kasi gabi na. Very good naman yan. Dalawa na yan eh. Dito lang eh. Siguro. Kasi bumalik ako. Sinunda ko si daddy at wala ng rice. Tapos bibili na lang ako ng Ayuda. Pagsilip ko sa kanila. Wala, nag-aantay na pala talaga sila. Nakaganon lang sila sa gate. Nakakatawa. Ito yung siya So, ayun. Howling. Pusing ko lang to guys para... Uy! Ano naman kinukuha mo dyan, sir? Ito yung candy. Sabi ko, ipak mo na yan. Upo ka muna doon, magpakain ka. Para kang kitikiti na naman, di mapakali. Meron pa kasi kami ngayon guys, mag-deliver kami kay, kay Sis Shirley New. Kainin ko lang to. Si Chris pala nandun sa kabila. Kumakain na din, tinake out din namin. Ganda na nung nasa. Hey guys, we're home. Almost, 12. 12 na, 12:08 na ng madaling araw. Kaka-deliver lang namin kay si Shirley New. Ay, medyo napaaga nga kami, tapos tumambay muna kami sa may seaside. Umidlip ako. Nakaidlip naman ako kahit pa paano. So, ayun, si daddy nagtatanggal ng mga na-install ditong basta, yung inuna niya yung sa TV. Ayan, kasi lalagay doon sa sala. Good night, guys! Ano na pala yung camera? Wala ng battery. So, bye-bye! Quiet.